Sa mga taong hindi po nakakalimot mong mag-subscribe, naniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas at malayas sakit araw-araw. Mapagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe sa akin. Pagpatuloy nyo po lamang pagsuporta, pagtulong po sa akin at tatanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyong lahat. Sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Liwangan ng Pangasinan, muna po kayong magtubiling pindutin ng subscribe, like and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking may susunod na video. Pagkakalob ko po at ituturo ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman, panggamot sa spiritual at physical na karamdaman, lahat ng mga panggamot ng mga orasyon. At dito po lamang po matutuklasan sa Liwangan ng Pangasinan. Pakatanda at pakaingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan. At huwag pong ipagyabang at ipagpalagi mo inyong isa puso't isipan. Manatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat magmahalan. Huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hinihinga po sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa langit. Magtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahala ang magsusukli sa lahat po ninyong mga ginagawang mga kabutihan. At pagkakalob sa inyong lahat ang siksik, dikdik at umapaw ng pagmamahal ng ating Diyos sa mga makapangyarihan sa lahat. Kung gusto po nyo magpa-shoutout po, mag-comment lang po kayo sa baba. At sa gusto lamang po magpa-shoutout po, maraming salamat po. Hindi po na ako mag-shoutout, shoutout po sa inyong lahat, mga sulit ko po mga subscriber at mga baguhan po. Maraming salamat po, shoutout po sa inyo lahat. Ang i-share ko po sa inyo ay yung dahon ng laurel, asin, bawang, Liwangan ng Pangasinan. Sana po pakiingatan po ito at i-share nyo po sa iba. Ang pamamaraan po natin ay magtahi ng supot at may ilagay na pulang supot. Ilagay sa pulang supot ang 3 pieces na laurel, isang kutsarang asin, isang pirasong bawang. Bawang po na yung tinanggal nyo po na hindi po yung buo na malaki, yung piraso po na tinanggal po ninyo. At hindi po buong bawang, kapiraso po lamang. Ilagay po sa maganda, ilagay po. At maganda po gumawa po kayo ng marami para sabit sa mga bintana at sa mga pintuan. Ang pamamaraan po niyan ay kontra sa mga bad spirit. Hindi makakapasok po yung mga masamang lupa, mga negatibo yan sa inyong bahay. Kung may nakasabit po kayong supot po na may lamang laurel, bawang, asin, sabit nyo lang po sa bintana, sa pintuan. At sa may konpo rin po ito na halimbawa po pag may kabit ang iyong asawa mo, kunin mo yung harinola na inihian niya, ilagay sa galon ng ice cream at ipatuyo ito. Pag natuyo na po, budburan mo ng asin at itapon sa malayo para hindi na bumalik ang kabit niya, para hindi na babalik sa kabit niya kahit kailanman. Sana po naintindihan po yung paliwanag ko po. Ang ulitin ko naman po, ang pamamaraan po, magtahi ng supot na pula, ilagay sa pulang supot ang 3 pirasong laurel, dahon ng laurel, isang kutsarang asin, isang pirasong bawang, hindi buo yung kapiraso lang po, at hindi po buong bawang, kapiraso lamang po ilagay po. Maganda po gumawa po kayo ng
marami para isabit sa mga bintana at mga pintuan po, para hindi po makapasok ang mga bad spirit o negatibo sa inyong bahay at anumang masamang elemento. Tapos po, halimbawa po, pag may kabit ang iyong asawa mo, kunin mo yung, pag umisa arinula po, kunin mo yung arinula na inihian niya. Basta isakripisyo mo po na huwag kang umihi doon, siya lang po iihi. Halimbawa, magkuhan ka po, kung nandyan yung asawa mo na pinaghinanaan mong may kabit siya, na talagang alam mo na may kabit siya, bumili ka ng bagong arinula, tapos kung naramdaman mo na siya doon siya umihi, kunin mo agad yun. Kung halimbawa sa gabi umihi siya, talagang magsakripisyo ka na kunin mo yun, tapos ilagay mo sa yung pinaglalagay na ice cream na parang siya, pinaglagay na ice cream, alam nyo na po yun, parang lalagyan po ng tapos ipatuyo mo, kunin mo yun, ipatuyo mo sa araw. O pag natuyo na po ito, budburan mo ng asin at itapon sa malayo para hindi na bumalik ang kabit niya kahit kailanman. Maganda po yung itatapon mo yung halimbawa sa dagat, yung umaagos, o yung sa ilog na umaagos, yung mabilis ang agos, doon mo itapon. Kung sino man po yung, at hindi na po siya babalik kailanman sa kabit niya, hindi na siya babalik, kung naniniwala po kayo na aking binagi. At kung sino man po yung nakapulot po yun, kung napadpad sa ibang lugar po at napulot po yung ice cream na pinaglagyan nyo po, kung halimbawa po binata nakapulot, anin po nyo yan, anin niya na siyang susunod na magkukan po, magkakabit. Pero kung babae po, parehas din na proseso nun. Makikipaglalaki po yung babae na nakapulot, kung bata pa hanggang tumatanda po siya, nagkukan po. Dapat po pag itinapon nyo sa malayo ay wala na po makakakuan po, para kusang lulubog po yun at patatabunan ng kuan na hindi na po siya mahanap. Maraming salamat po sa paliwanag ko po. Sana po nagustuhan po yung paliwanag ko. Huwag po makalimut po mag-subscribe, mag-like and share. Pakipindot na rin po ang bell icon. Maraming salamat po. Iwagan ng Pangasinan po.